Boom! So yun ang mga kakrong-krong. For today's video, pupunta kami ngayon sa bypass para turuan ko magpalipad ng drone ng aking kapatid na si Yam. So kita-kits na lang po tayo sa bypass. Boom! So yun ang mga kakrong-krong. So nandito na kami ngayon sa bypass dito sa Anunas. So, ayun na nga, kasama ko ngayon si Shello, ang aking kapatid. Ayan, siya po yung tuturuan nating magpapalipad ng drone. Step by step pa tayo mga kakrong-krong. So, itong drone na po ito, hindi po siya sa pinapagawa po ito. Ang pinagawa po dito, itong gimbal niya po. Pinalitan po natin ng flex, tapos ni-repair po natin yung kanyang mga motor kasi overload siya, overload. So, okay na po yung kanyang gimbal, mga kakrong. A few inches later. O, ikaw humawak. Ikaw magpapalipad. Tapos, wait lang. Huwag ka muna magpipindot dyan. Tapos, pumunta ka dito. Sa mas maluwang. Yung malayo sa poste. Dyan, okay na dyan. Lapag mo na dyan. Yan. Open mo yung cellphone. How? Yan, tapos go fly mo. Ito yung yan yan yung sa gimbal. Sige, galawin mo. Bababa, tataas. Yan yung sa may camera gimbal. Basic muna tayo. Yung pagpapandar niya yan, sabay mong ibababa yan ng pagina siya na pababa. Go. Pero wait lang. Lumayo ka muna sa drone. Layo. Yan. Dito ka sa tapat niya para hindi ka malito. Tapos bago mo siya paliparin, hintayin mong mag-green yung dito, yung GPS lock. Kaso nakakuan siya red. Anong sabi niya? Forward vision sensor calibration error. Ibig sabihin, nasa mga bakal-bakal siya, may mga bakal diyan. Kaya ilayo natin yung drone. Tara, dito tayo. Dito po kami mga kakrong-krong sa malayo sa bakal. Yan, kasi may mga bakal dyan eh. Yan, dito tayo sa medyo maluwang-luwang. So, hindi po siya nagkukulay green mga kakrong-krong. So, wag nyo na lang po akong gagayahin sa mga baguhan na magpapalipad ng drone. Pero pwede po siyang makalipad kahit naka-red indicator siya dito sa monitor. Pwede pa rin po natin siyang paliparin. So, basta importante, yung drone, green yung ilaw niya. Pag nagkulay green, ibig sabihin, nakakonect na yan sa GPS. So, una, ibaba mo yung drone ng pagitna. Kontrolan? Kontrolan pala. Paliter V. Wait lang, bitawan mo na. Ito, dahan-dahan mo lang iakyat. Ito. Oh, dahan-dahan lang. Yan yung akyat niya. Teka, wait lang. Wait muna ito ha, huwag mo nang gagalawin. Dito muna tayo. Baba mo konti. Baba, tapos taas. Baba, tapos taas. Yan yung basic na lang. Tapos, kontrolin mong pa left. Pag kinol mo ng left, sige, tuloy-tuloy. Pag kinol mo ng left, iikot yung drone. Sige, tuloy-tuloy lang. Tapos, pag pa-right naman, pa-right din yung ikot ng drone. Yan basic mo na. Pero dapat laging nakaharap tayo yung likod ng drone kasi para hindi ka malito. Tapos dito ka muna, abante mo. Abante. Tapos atras. Yan, tapos i-left mo. Tapos right.
Tapos, ayun yung monitor niya, oh. Diyan ka sumilip. Kontrolin mo diyan sa baba. Yan. Yung baba taas niya. Dito. Yan, baliktarin mo yung drone. Baliktarin, yung doon yung kontrolan diyan. Baliktarin? Oo. Baliktarin mo yung drone. Yan. Itapat, punta mo nga dito. Ipunta mo dito, lapit mo. O, tapos bitaw. Sintro mo yung drone, isintro mo sa atin. Yan. Tapos yun yung monitor niya, oh. Taas baba mo doon. Taas baba. Sige, taas baba. O, yan. Yan yung controller niya. So, ano na lang, kalsada. Iharap ulit dito sa may bandang bukid. Ayan, mabahala ka na. Go. Kahit ilayo mo na yan. Dapat lagi mong chichikin yung battery. 7 minutes na lang siya. Pag yan pumunta sa kwan, pag magbibibip na yan, pabalikin mo na yung drone. Oo, malulubat na yon. Sige, maglaro-laro ka na dyan. Basic muna. Abanti-abanti mo lang yung drone. Pero wag ka lang magpabigla-bigla na magko-control. Dahan-dahan lang. Hindi na siya makita. So, napakadali lang pong magpalipad ng drone. So, basic muna tayo. So, stop. Huwag ka munang pumunta dito sa may bandang mga poste, sa mga wire. Kasi baka sumabit yung drone. Dito muna tayo sa mga maluluwang, sa bukid. Kaya magmumontage na ako. So, magmumontage na po tayo mga kakrong-krong montage. Em đã run run nhưng anh thì có gió đi. Anh mà không để em là khi mà anh không hết ly uống tan đã ly để mình chẳng mấy khi vui. Nấu thêm vài chai vì anh em chờ đợi khi gặp lại. Nên anh đã xoay xoay thế gian đã xoay vòng. Anh đang ở đây đâu biết anh có thay lòng. Đừng mất chi mà mình ngốc đi. Một hai ba bốn hai ba một. Hình như anh nói anh say rồi. Một hai ba bốn hai ba một. Hình như anh nói anh yêu em rồi. Boom! So, ayun ako ng mga kako. Kang. So, natapos ko na siyang turuan na magpalipad ng drone. Kasama siyang aking kapatid na si Shell. So, pauwi na po kami mga kakong. Dito na po nagtatapos ang aking vlog. Bye-bye!